Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Van. Guys, kung gusto ninyong malaman kung ano yung kabaliwan na ginawa ko, just keep on watching!
Ganito talaga ako. Kinikilala kong maigi ang kumakalaban sa akin. Mula ulo hanggang kuko. Thank you for watching! See you sa next vlog!